Yo, what's up, super fam? It's Megan Super Migo, and welcome back to my YouTube channel. Karon, mga wala pa ming anaros og sedang ka sinunad. Anagon nga sila. May yang asin. May sa super fam ni siya mo ad niya. Medyo gahi-gahi na bagamay, pero okay naman siya po. Kaya ra. Lumakon na siya. Nga doon kasi buntol ganihan ang ako buntag siya, mga 7. Mga 7. Bugla kay buntol yung nangindot kaya medyo pag silang sa adlaw. Medyo unang dapat sa mong panit ba? Kainit sa adlaw. Nindot kayo. Akong kao ba? Awar ng nawang. Okay lang magkamulit singa. Kaya kaon yun. Parang mo. Okay lang ba sa nimo nga karon na imang cheat nimo? Okay lang nimo? Hindi na. Pwede. Ano mag-cheat man pud no? Supoy na himo nila ana. Balong. Hmm? Wait time ang ang ayab niya. Makahimo na lang magpangkin. Para ako no kanang pag-cheat. Katangaan lang gyud kay ng trabaho akin no. Na nakasusa ka tawang gat tinuod nimo nya imo pa jung biyaan pambulugan maki ya pa jud kag lain sa managi self promo nimo na imo kaugalingon ha. Di ba po nakatrabaho ka sa lain lugar din nakauyab ka dito din wala po kay trabaho na balik po sa iyong lugar mo uyab po kada sila maka self promo ka ha. Di ba? May untag mag-cheat ka nya. Okay man mag-cheat. Kana untang na price na kung ba na premium. Ay, kung ba na sa eskwelahan na medal, okay, the greatest cheater of Filipino. this year is gusto anaros para na ba? Mag-cheat ka, sus gadugang-dugang na lamang punas. Wa ampo kay mayong dungog ana mag-cheat ka. May mag-cheat ka na kay nakuha na kay makwarta ka na nya. Sus kinuko ko. Cheaters never win. Ha? Cheaters never win. Kung never win, is always lost din. Cheaters never Sige sila pang-cheat. Nya, sa may himo nila, igo oras silang nakadugang na siyang dungog, ha. Damag na yun. Sige, pang-cheat niya, wala gyapon ni Dato. Mang-cheat gani ka, madato ka, nakasakay ka 4 wheels. Bangkong niya. Masig pang-cheat, marapog. Yan. Pagkari. Mapugkurik na. Masig pang-cheat, marapog. Palo, sa lagay ika-proves ko galingon. May mga absunod na sa ang kami narot, dito may mga cheater, promise. Siya, dali ako siya makauyap kayo. Hindi mo nag-chat, ikaw or sila? Malamang sila. Ay. Ikaw nga bayo kayo. Una. Masig pang chat na. Ay ko, mas gyapon. Mag-chat gani, mo usap ang status kinabuhi mo arang-arang na ka, maka 4 wheels na ka. Mag-chat kasos, magsirapog ka gotos, bangkong na nimo. May pakag magbaol. Nakasitit na yung chat. Napakay maani. Napakay magsunad. Napakay nga sunad. Napakay mamukbang. Banar. Cheaters never win. Cheaters never win.
Si Chet nga, wag ka pinahimo. Wag asinso. Dugang-dugang na lamas stress na buhi. May panawala ra kay. Walay ka Chet kay. Mag tira kay ba? Igo ra nang Chet ka nga kadaghan kag uyab. Ang manahimo ana siguro kay pinabugta ko uyab na ko dos kuan niya ay ko. Balo. Ingon pa noon na kag kados ko ang partner na ko tong negosyo akan ako ba pero nga nang uyab ra pag magnegosyo mo kuan dugod okay pa ha Lugod. Humor to kay dahil sa may kauna namo ni an babae all